But until the gates are open, I just wanna feel this moment. Oh, I just wanna feel this moment. Hey! Hi, sis! Thank you so much sa pagdalaw. Kumusta ka na, sis? Malapit ka na bang mag-ano? Moni ka na? Malapit ka na bang mamoni, sis? Hi, sis. Thank you so much. Hello, hello, hello. Hello, how do you do?
Hindi pa sis. Bakit sis? Ang dami kayang mga tao pag napunta sa'yo. Kumusta ka na? Wala na bang sipon? Salamat sa pagdalaw sis ha. Meron ka bang bagong upload? Tingnan natin. But until the gates are open, I just wanna feel this moment. Oh, I just wanna feel this moment. Adorle vlog ka na pala ngayon sis, hindi ka na Adorle ASMR. Puros ka LS no? Puros. Puros. Waray ka man sis, di ba? Nawawaray tuloy kita. Thank you so much sis sa pagpunta mo, sa pagdalaw mo. Tingnan natin yung Valentine's Day gift mo. Binago mo pala. Ngayon ko lang nakita yung asawa mo sis ha. Valentine's Day gifts. Unboxing. Magkamukha kayo ng asawa mo. Meant to be na nga ba eh. Meant to each other. Pero hindi ko lang nakikita yung mga app mo. Hindi ka mag-LS ngayon sis? Binago mo pala. Kasi dati other level ASMR ka. Ang cute naman ng regalo sa'yo, sis. His tire door is Troily. Meron sa mga LS ko. Yung anak mo. Hindi kasi nabisi ako eh. Ngayon, meron akong 2 hours na free. Kaya sabi ko, mag-ano nga tayo, mag-LS. Kahit paano. Meron tayong WH. At talaga, nandun pala yung mga anak mo. Di ba yung bawal, sis? Di ba sabi bawal? Meron na, makikita sila, pati baby ko. Siguro, ang cute ng mga anak mo, sis. Ilang taon yun? 2, di ba? Thank you so much, guys. May 2 viewers tayo. Yung isa kasi yung sa akin yan eh. Sino kaya yung isa? Malaki pa kulang ko. Kaya nga, mag-LS ka rin lagi kasi madami ka kayang tao. Nasa 20 minsan. 24, 25. Ilan na oras mo si Diyos ko sis? Kasi nabawasan. Nabawasan. Hindi ko naman tinuloy-tuloy talaga yung pag-aano ko sis, pag-LS kasi na busy. Na busy ako eh. Ano pala, 1K sa'yo?
1K plus pa lang sis yung ano ko, oras ko. Saan ba yun? Ba't parang blurred yung ano natin? Pero, na-busy kasi sis kasi may part-time, tapos may ano din, nag-aaral din ako. Mahirap ang buhay. Anong trabaho ng asawa mo sis? May isa tayong nagwa-watch dyan, hindi naman nag-ano. Yes sis, nag-aaral ako ng estetika. Second year na ako. May work ka dyan. Ano, kanina may part-time ako sis. Nagbabantay ako ng ano, ng pinsan ng asawa ko. Ano, 3 hours sa umaga, tapos 3 hours sa hapon. Mga 4:15 aalis na rin ako, papunta na rin ako. Buti, Italian ba language nila sa school? Oo sis, Italian. Ang cute naman ng ano mo sis. Ano to, bracelet? Bracelet ba yan or ano? Heart, heart. Sino yung nandyan? May isang nag-watch sa akin. Hindi naman siya nang ano. Italian yung language nila sis, oo. Although, parang medyo nahihirapan ako, pero carry lang din. Kahit pa paano. Kasi hindi naman talaga ako nag-aral ng Italian language sis. Ang inano ko lang naman kasi yung basic lang. Kaya minsan nahihirapan din ako. Hi sa ating 4 viewers na nandyan. Maraming salamat. At saka sa ating pa 1,000 guys. Thank you so much. Ng marami. Video mo na sis. Thank you so much. Si sis ay pala yan. Thank you sis. Nang maraming salamat sa pagpunta mo sa ating live streaming. May naka-ano ba? May naka-LS ba sa team support nyo? Okay lang sis. Go. Akala ko mayroong ano. Magso-support. Buti may time ka ngayon. Oo. Kasi ano, mga 4 aalis din ako. 4:15. May part-time kasi ako eh. Kaya siningit ko muna kahit pa paano pang WH. Thank you so much sa pagpunta sa ating LS. Guys, maraming salamat. Ay, to ikaw lang. Ayan, thank you so much. Sa patri tamsak natin dyan. Talas vlog, tamsak. Ayan, thank you so much sis sa pagpunta mo. Akala ko mayroong
Pero nag-LS sa team support natin. Pero wala lang, ayan. Ay, to, buti may time ka ngayon. Oo nga, sis. Siningit ko lang kasi wala na akong WH. Wala na akong WH na wala na. Pang tatlo, ayan, thank you so much, sis. Bigay naman, sis, sa jacket dyan. Paano ba yan? Nasa ano ako, sis? Nasa cellphone. Pwede ba yan? Paano ba yan gawin? Paano ba yan? Dati kasi sa computer yun. Thank you so much sa ating natirang, ano, 2 viewers. 1 viewer pala. Kasi yung isa sa akin eh. Di ko alam sis sa phone, hey! Kaya nga sis eh. Hindi ko alam paano ba maglagay ng jacket sa phone kasi dati sa computer kasi ako nagla-live streaming simula talaga. Kaya lahat ng napunta sa akin binibigyan ko ng jacket. Eh ngayon sa cellphone ako eh, hindi ko alam kung paano ba mag-ano ng jacket sa cellphone sis. Yes sis, sa CP ako. Paano yan? Alam mo ba sis? Paano maglagay ng ano, jacket sa CP? Naka-direct sa YT? Yes. Yes po. Naka-direct na siya. Maraming salamat guys sa ating 2 viewers na nandyan at sa ating pa 3,000. Ako, ba't di maka-direct? Eh di ba sis, nag-ano ka na? Nagka 1K? Basta nakapag 1K banana ka na sis, pwede ka sa CP. Try nga ako na kung pwede na. Try mo. Nakalagay na yan dyan eh. Sa phone, di ata maka-jacket. Kaya nga siguro sis, hindi nga. Kasi hindi ko alam eh. Adorle vlog, depende sa CP ata. Next ano si Stala, ano na lang. Pag nag-ano ko dito sa computer. Yung computer kasi namin madilim. Madaming nagre-reklamo, madilim kasi ano namin yung camera. Depende sa CP ata. Hindi ko alam sis kung nakadepende ba yun. Talas vlog. Anong CP mo sis? Adorly. Ayan. Ano daw ang CP mo sis? Baka kasi ano yung CP mo sis? iPhone 20. iPhone 20. Ha ha ha. Mitri. Ano yun? Pwede na pala ako. Ayan, pwede na nga yan. Kasi punta ka lang doon sa YouTube mo, tapos nakaano doon, nakalagay doon. Kung Italian yung ano, cellphone mo, nakalagay doon, Indirecta o Al Vivo. Tapos kung ano ka, gusto mong mag-upload ng ano, pindutin mo lang yung parang camera doon. Ayan, maraming salamat sa ating pa-4 pwede na pala. Landscape ba yan sa'yo, sis? Ano yung landscape? Ano yung cellphone ko? Huawei P20 Lite. Ito lang din yung ginagamit kong pang ano, pang vlog. Oo. Yun lang pang vlog ko, cellphone ko.
Dan tamsak, thank you so much, sis, sa patamsak nyo dyan, sa 444 tamsak. Same tayo. P20 Lite din pala yung pang-vlog mo, sis. Ayan. Ito lang naman, nag-iisa lang naman yung cellphone ko eh. Tamsak Dan, thank you so much sa patamsak nyo dyan. 5 tatamsak. Tamsak Dan, Talas Vlog, salamat, noted po. Thank you ng marami. Saan ka nga sis? Di ba sa Sud, ano ka ba? Sis, bago ka mag-LS, landscape mo muna CP mo. Ano yung landscape? Wala lang, ano lang ako, mag-go direct sa ano, sa YouTube channel ko. Tapos ano, pindutin ko lang yung live. After doon, maglagay ka lang ng ano, ng tawag dito. Title. Tapos, pindutin mo yung kung para ba yan sa for children or no. Oo. Nakahiga. Kasi ano, ka landscape sis, pag wide, LS niya gamit. Kasi pag once na nag-ano ka na, naka-live ka na, sinasabi naman kasi dyan sa YouTube na i-ano mo daw, rotate pa ganyan. Mas maganda nga yung cellphone mag-live ka kasi kahit saan gusto mo. Kaloka landscape sis, pag wide LS niya gamit phone. Kaya nga, okay sis Tala at host. Welcome sis. Salamat. Ayan, pwede ka na pwede ka na mag-live mamaya gamit ang cellphone sis kahit saan ka pa gusto. Kahit saan mo pa gusto. Saan tayo? Tingnan natin si Talas Vlog. May bagong ano pa sis? Upload. Talas Vlog, Talas Vlog. Malapit ka na sis makabanana, kunting kembot na lang. Wala ka bang time mag-ano ngayon sis? Mangisda? Talas Vlog, salamat. Noted po. Nakasipi pa ako. Ayan, thank you so much. Guys, tama sis. Pero CP ko walang SIM card. Ha. Walang data pag sa labas. Kaya nga sis. Talas Vlog host, may mabilis lang ako na palapas pa-play sis. Ano, ito yung tramway? Yun na nga. Ito lang yung bago mong ano ngayon sis. Tramway in Besancon, France. Sana makapunta tayo ng France, diba? Paano ako mangisda dito ako sa'yo? Ha. Kaya nga, no. Tapos wala namang isda dito. Loko lang, di ba? Yun lang yung bagong apps mo, sis. Ano lang, 26 minutes. Thank you so much, guys. Mayroon tayong 4 viewers na nandyan. Maraming salamat ng marami.
Adorly Vlog. Ayan, nag-i-elis din yan si, si Sis Adorly Vlog. Si Sis Adorly Vlog is from Italy din. Matagal ko na yan si Sis Adorly Vlog, kakilala. Ever since. Parang si Sis Ay lang din yan. Nag-umpisa lang kami sa, sa mga 300, subscribers. Flying to Philippines. Next, puntahan natin si, si Sis Ay. Hindi na ako mag-ano sa inyo guys ha, gamit ko lang yung computer ko. Puntahan natin si Sis Ay. Ano yung latest niya? Yung napagod si Buntis. Ang dami nag-congratulate. Akala mo nga naman buntis, di ba? Tala, puntahan kita ha, mamaya mag-LS ako. Ayan. Waray din kaya yan si Talas Vlog. Taga-Tacloban yan, oy. Magkapit bahay kayo. Mga waray nun, mga waray upay, mga waray bugas. Talas Vlog, pang dikit lang yan sis. Okay lang sis. Waray nun din kaya yan. Ore del cielo. Oo sis, Adorly Vlog. Mga waray. Ayan din sis ay waray man yan. Taga-Tacloban kasi tala, di ba? Beachy muna sis. Go ahead lang sis. Busy ka kasi. Andyan na ba? Dumating na ba yung boyfriend mo sis? Ay. Thank you so much sis ay sa mo sa pa-BJ mo dyan. Maraming salamat po. Maraming salamat sa iyo. Waray din yan si Sis Tala, waray bugas. Beji mo na sis. Busy ka na ngayon sis ay. Marami ka na rin andyan na naman yung partner mo, partner in crime. Ang pangit ng panahon ngayon, dito umuulan. Pero ang pangit din ng signal. Blurred. Dito pa sis, ayun, thank you so much sa pa-page mo. Mag-ano ka ba ngayon sis? Magla-live?
naman binibili. Ang dami naman binibili ni ano. Ayan, ngayon ko lang din nakita yung ano. Yung husband ni ano, ni Sis Tala. Thank you so much, sis. Adorly Vlog. Maraming salamat. Hindi ko alam dyan pa ba si Talas Vlog. Si Tornato, Paolo. Così presto? No, piove lassù ultimamente. Ah, sì? Ayan, may bago tayong pasok. Si Sis Adobo TV. Adorle. Ano, hindi. Ikaw pala yan, sis, di ba? Thank you so much, sis. Sa pabedyo mo dyan. Sige, thank you so much, sis, sa pabedyo mo sa Adobo TV. Maraming salamat sa ating 3 viewers na nandyan. Salamat sa mga nag-beji. Flying to Philippines. Parang inaantok ako. Ano ba yan? Inaantok ako? Ilang minutes na ba tayo? 30 minutes pa lang. Ay, Uy, gusto ko palang tingnan yung ano nyo, sis. Yung Love Story of Adorly and Nino 2014. 2014 pala kayo nagkakilala ng asawa mo, sis. Nakapunta na pala kayo ng Firenze eh. Thank you, sis. Maraming salamat sa pabedyo mo.
Tala Arglazon, Talas Vlog to sis. Ayan, thank you so much. Guys, sa mga pa-page nyo dyan, maraming salamat ng marami. Nakadagdag tayo ng 5 viewers. No, 4 viewers pala. Ang cute naman ng kasal, ng wedding nyo, ano, sis. Sa Italia ba kayo kinasal, sis? Ni ano? Ng asawa mo? Tamsakdan, ayan, nandito na naman ang ating pinakamasipag na ate. Maraming salamat sa pagdalaw mo, Ate Evelyn. Magkakilala na kayo dyan lahat eh. Wala kayong maisda. Pangdagdag WH lang to, ate. Share mo nga, ate, sa community live. Community. Malay mo, may magpunta, di ba? Hanggang ano lang ako, sis? 4:15 o 4:10. Mag-aano ka ba? Magla-live ka ba, sis? Ano? Sis Tala? Ate Evelyn, kumusta? Tapos ka na bang nag-lunch? Thank you so much sa pagdala mo sa ating LS for today. Thank you ng marami. Super duper ng marami. Naikot ba ako, guys? Naikot. Katapos lang hugas. Ayan, nanghugas muna ng pinggan, te, di ba? Bago mag-white tea. Tama talaga yan, te. Inuuna mo talaga ang dapat unahin. Brava. Sta a fare, non so. Sono in diretta. Ah, sì. Sì. Perché? Sento chiacchierare. Baka lilipad ang mga plato pag hindi. Hindi. No, mi fa battere troppo gli occhi. Male. No. Baka lilipad ang mga plato pag hindi inuna, ha? No, tanto qui e si vede bene, guarda lì. Sì. È soltanto questo che non funziona tanto bene. Qua. La telecamera. Eh? Telecamera. No, la camera del cellulare c'è luce. Questo Non tanto. no. E so, questa è... c'ha gli anni questa. Gli anni come te. È proprio come te, sei come te, sei come te. Dico anche andor di dentatura pura come te. Pa. Taratatatatatatatataratata. Dito lang, sis. Ayan. Thank you so much, guys, sa inyong ano dyan, page.
Maraming salamat. Baka lilipad ang mga plato pag hindi inuna. Pati utak ko rin tililipad pag ano. Pag ang daming kalat, no? Ay, Diyos ko po. Dito lang sis, work mode muna ako tapos prepare pag LS. Ayan, thank you so much sis sa pag ano mo dyan, sa pa-BJ-BJ. Maraming salamat sa inyo. Maraming salamat sa pag-support. Tingnan natin ulit yung ASMR bag haul. Xiaomi A3. Ay, ito pala, tingnan natin yung ano, yung cellphone na Xiaomi. Kanina ka pa ba nag-umpisa si Hindi, mga ano, 42 minutes ago pa lang. Kaya pag ano, sis Adorly, pag gusto mong mag-live ka na sis, kasi pag once na ano pa ako matatapos mga 4:10. Pag merong taong manood, pero pag wala na, I will going to off na. Thank you so much guys. Sis, okay lang mag-relieve ako? Ano sabi? Sige sis, go ahead. Huwag ka mag-stop, naka-video ako sa'yo. Sige, go ahead sis ay. Kasi ano daw si sis ay, magre-relive. Go ka rin sis. No worries. Go ka lang dyan. Kanina ka pa ba? Okay. 42 minutes pa lang to. Bakit parang ang sakit ng ano? Hindi ako nakatulog kagabi. Sabi pa ng asawa ko, kasi, nakatunganga ka lang sa sa computer kasi, doon kasi kay Sis Tala Vlog. Ang dami kasing isda kagabi. Alam nyo, for the first time, doon talaga ako nangisda sa kasi na-overwhelm ako doon sa tao ni Sis Tala. Grabe yung tao niya kagabi. 40, 43, 45 viewers. Sana all. Sì, mette Paolo, mette il tuo cellulare per favore. Bravo. Andito rin yung asawa ko, oh. Inutusan ko, i-watch din niya ako, pangdagdag WH. Oo nga, ang dami. Kaya nga sis, na-overwhelmed talaga ako doon sa kay Sis Tala. Grabe, 43, 45 viewers kagabi. Kaya na tuloy ako, yung parang, sabi ko kasi kagabi, ang hirap din ng signal namin. Nakachamba sis. Sus, pag ako pa sa'yo sis, hindi ka sana muna natulog kasi kahit nung iniwan mo, may ka pa may 27 viewers ka pa. Paulo Alderrine, ciao Rosalie, ciao marito mio, come stai? Kain muna kami sis, ayan, thank you so much sis Tala, maraming salamat. Thank you so much guys sa ating 3 viewers na naiwan. Thank you. Bon appetit sis, sis Tala Vlog. Maraming salamat ha. Busy lang ako sa iyo sis. Ayan, thank you so much sis ay. Mag-relive ka na dyan para ma-workout mo rin yung WH mo.
Maraming salamat, sis Ay sa ano, sa pabidyo mo dyan. Sino ba yun? Ay, meron pala si ano, si Juan Kiko Vlog. Sabi pa niya, alam mo, nahiya tuloy ako mag-ano sa'yo, mag-message kasi nga daw, baka daw siluso yung asawa ko. Hindi ako, Diyos ko, sabi ko, wala man niyang pakialam yung asawa ko. Lagi man lang yan nakasupport. Oo, supportive yan, pag inutusan ko. Ay, ay, ay. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ulan dito sa amin, dito rin, te. Diyos ko, ulan. Simula pa to nung isang araw hanggang ngayon, ulan din. Ulan, puro ulan kami dito. Ulan nung isang araw, tapos may hangin pa kaya, te. Ang pangit ng signal ko, di ba blurred? Blurred ba, te? Blurred yung ano ko. Ano ba yan? Thank you so much sa ating 3 viewers na naiwan na nandyan. Maraming salamat ng bonggang bongga. Dito rin, di mata, ano rin, ulan, puro ulan. Ang kapal ng buhok mo, sis. Kasing kapal din ang bulbul ko, te. Ang dami nga nagsasabi, ang dami ko ng buhok. Sabi ko, kasi madami rin akong bulbul eh, joke. Namimiss ko na nga yung kulot kong buhok eh. Kinulot-kulot ko lang to. Kasi hindi pa masyadong bumabalik. Pero, ay grabe siya. Bumabalik na yung ano, tawag nito, yung kakulutan niya dito. Kasi nakariban lang to te eh. Kaya dito, yung sa puno, ano na siya, kumukulot-kulot na talaga siya, pati dito sa harapan. Kaya nga, nagsasabi lang ako ng totoo. Just the naked truth. I am just saying the truth. Ang gulo, di ba? Mami, stai guardando Paolo davvero o no?
Hindi na sumagot yung asawa ko. Okay. Ayan, nag-live na si Sis Ay ano, te. Ate Evelyn, nag-live niya si Sisi ko. Si Sis Ay. I love you, baby. And if it's quite alright, I need you, baby. To warm a lonely night, I love you, baby. Trusted me when I say. Oo, mag-live na siya, te. Nag-live siya. I love you, baby. And if it's quite alright. Yung galamay ko lang gamitin ko. Yung galamay. Yung galamay mo, te, nandoon sa kabila. Yung isa mong galamay nandito sa kabila. Hindi na malaman-laman, 'di ba? Ang pangit naman ng internet namin ngayon. Ilan na yung mo, te? Makita ko nga yung mo. Evelyn. Naka 400 ka na, te? Ah, 349. Malapit ka nang mag-4. Oh, 400, te. 349 ka na, te. Malapit ka nating magmangga. Mangga talaga. Masarap yung mangga, te. Pag may bagoong. Nam, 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 nam. Parang gusto ko tuloy kumain ng mangga. Meron pa kaya akong bagoong dyan. Malapit na ako magkamangga. Hindi na banana. Hindi ka na talaga magkakabanana niyan, te.
Nainis ako sa mangga. Binili ko. Maganda sa labas. Tapos sa loob, kulay itim na. Ayante. Kaya, don't judge the book by its cover. Maganda lang siya sa umpisa, ganun. Maganda lang siya tingnan. Pati pag-type ko, naduling na. Saglit lang, ate ha. Desire, Zella, salvezecum in favilla, salvedade cum bella. Desire. Paolo, dove l'hai messo la macchina? La macchina dove l'hai messo?
sabi? Ha, ha, pati pag-type ko na duling na, ha, pangisda pa more, kapatid. Hindi ako nangisda, tambay lang ako, sis, ay. Nagtambay-tambay lang yan dyan si ate. Paano na ba mga pangisda? Kayo-kayo lang nandyan. Ate Evelyn, kailan ka mag live streaming? Pag namuni na ba si sis ay? Tama na siguro yung live streaming ko, 1 hour lang. Gusto ko sana mag 2 hours kaso wala namang tao eh. Hindi ako nangisda, tambay na ako. Okay, good. Pag aabot na ako 1K. Tamang-tama din yan, te. Tawag dito? Money na rin si Sis Ay. Hello, sis Miss Tauros. Ayan, thank you so much, sis Miss Tauros. Sa pagpunta mo sa ating LS. Tama nga, para hindi masyadong kasi pag magsabay-sabay din, mahirap. Tapos may mga trabaho din, di ba, te? Yung mo, te, yung part-time job mo lang ba is umaga lang? Thank you so much, sis Miss Tauro, sa pa-video mo dyan. Kumusta ka na, sis? Ano ang feeling ng namuni ka? I-share mo rin sa amin, sis. Paano ba maging mamuni? Hello, Miss Tauros. Nilalamig ka pa ba? Oo, umaga lang, sis. So free ka na ngayon, te. Pwede ka na magtambling-tambling dyan. Be happy. Ha, Ate Evelyn, Pavilion, andito na ako sa loob. Saan ka, sis? Nasa bukid na ba kayo ngayon? Evelyn Pavilion, malapit ka na din, sisi. Diyos ko, ate. Malapit sa, malayo sa katotohanan. 1K pa lang yung WH ko. Ay, nako, sana all, di ba? 1K pa lang yung, WH ko, te. Nag-premiere kasi ako kanina, sis host. Ay nako, bakit mo kasi hindi sinabi sa akin? Dapat minessage mo ako. Gaya ni sis Inday. Inday March, minimessage niya ako pag premiere. Kaya ayan, nakakasali ako doon. Alam niyo na, hectic ang oras natin. Anong premiere mo, sis? Makita ko nga mamaya. May bago ka bang apps? Thank you so much, guys, sa mga nag-video dyan. This is Adorle ASMR. Si Sis sino pa yan? Yung kay yata, kay Sis Talas Vlog. Ah, 10 minutes lang ba yun? Mamuni o mamuta. Puro lang nito mamuni. Tapos sabi nila, sense lang ang sasahurin mo.
Diyos ko, day. Since lang yung... Tas nakakapagod pa mag-edit. Kapagod pa mag-video. Ay, ay, ay. Kukunti sis, pag-asa lang. Talaga, super chat if wala, walay ba? Sinong nag-super chat na sa'yo sis? Kailan ka mag-live streaming ulit para makapag-super chat? Kaya nga, no, mas maganda kasi pag ano, marami ka ng tao. Tapos pag may nag-super chat sa'yo, di ba, maganda. Five pa lang sis, first LS ko na namuni ako. 5 nag-super chat. Di ko pa alam sis, kailan try ko bukas or Wednesday, di ko pa sure. Kaya nga sis, yun nga din. Naging busy ka na rin sa kasupport ng iba mong mga kaibigan yata. Na busy sa kakasupport ng mga kaibigan kasi sa ano kasi sa pag-YouTube, kung wala ka rin kaibigan, wala din magsusupport sa'yo. Ayusin mo, Miss Taurus. Baka mabura na tong pinirmahan ko na cheque. Ayan, kaya ayan mo na nga daw yan kasi nakapirma na si Ate Evelyn ng cheque sis. Kaya go, go, go ahead ka na dyan. I-fix mo na yung araw na yan kasi napirmahan na ang cheque ni ni Ate Evelyn. Ang bilis ng oras. Kasi pag bukas naman may pasok ako. Mamayang gabi. Ay, sino bang mag-aano mamaya? Si Talas Vlog, diba? Bukas may pasok ako, tapos pagkarating ko ng gabi, pagod na rin. Sa Merkules may ay nako, wala na akong time, Diyos ko. Abangan mo ate sa premiere, pwede mag super chat. Ate, habaan ko next time, doon ka mag super chat, ha ha ha. Busy na kasi ako mag-support kaya nga, wala ka na tuloy time sa LS mo, pag LS mo. Okay. Pero wag mo ring matagalan sis, baka mamaya mabura na yung perma ni Ate Evelyn na na cheque. Ay, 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 ay. Inaabangan ni Sis Miss Taurus, Ate Evelyn. Alam mo, Sis Miss Taurus, baka pag nagkita tayo, Miss Taurus din yung tawag ko sa'yo eh. Nasanay kasi ako kasi kung ano yung nakikita kung yung pangalan sa YouTube, yun din ang ipapangalan ko. Happy sa Friday, Wednesday or Thursday mag-premiere ako.
Kaya nga, ano mo kasi ako, message mo kasi ako eh. Kasi mabilis lang naman niya matapos yung premiere. Sinabi ko na lahat ang days. Pero hindi mo naman sinabi kung what time. Ang blurred ng pagmumukha natin. Mahina ang internet. Thank you so much guys sa mga nag-stay din dyan na 4 viewers natin. Sa mga beji. Wala kang pasok. Yung time umaga. Hindi pwede si Ate Evelyn. Ayaw nga kasi may part-time si Ate Evelyn. Pero pag sa Friday, ng umaga, may part-time job din ako. Sis. Pero try ko kung maka-attend talaga sa premiere mo. Why not, di ba? Baka hapon din kapag libre si Ate Evelyn at abangan ko ang super chat niya. O Ate Evelyn, inaabangan na ni yung super chat mo. Haha. Kaya nga sis, diba? Ayun, hapon lang talaga daw. Kung hindi sis, gabi ka. Gabi ka, kahit papaano, andyan kami. Ilan na sa'yo sis? Ano yung ilan na sa'yo? Yung WH ko sis, Diyos ko. Kaka 1K ko lang. Oy, wala mang mag-playlist sa akin. Mahirap sis, walang nag-playlist sa akin. Tama, for sure, nasa bahay lang. Ayun na nga, ang gabi dapat. Kasi naghahanap kami ng euro pag umaga. Pag gabi, ang euro nasa bahay na sis. Alam mo ba yon? Kasi maaga yung matapos, 11. Diyos ko, maaga, 11 p.m.? Ay. Mag-ano ka na lang, mag-premiere ka mga 9. Kasi mabilis lang naman yung matapos yung premiere eh. Pwede mo naman yung tawag dito, isalang mo. Kasi dito yata sa tablet ko. Nag-e-echo pa. Sabihan ko si Tala, oo nga, before siya mag-live. Tsaka doon ka kasi mag-premiere, ganun yun. Seven or 8 ng gabi. Mas maganda mga 8:30 sis kasi nasa bahay na talaga ako niyan for sure. 8 p.m. Tama na siguro tong live streaming ko, oy. Hindi ako mag-LSS kasi may pasok ako. Bukas ng umaga. May pasok ako, whole day ako nasa 8 p.m. Sige, then. Yun, mga 8 p.m., mga 8:15, ganun. 8:30, ayan. Ganyan.
Ayan. 4 minutes na lang eh. Ano ko na lang to 1 hour and 20 minutes. Mag-ano na ako. Kakapagod man eh. Hindi ko alam. Parang tinatamad na ako ngayon. Hindi ko alam eh. Nakakatamad ng mag-YouTube. Ah. Tapos ka na. Tapos na tayo sa ating pa-beji natin dyan. Wag naman kasi panghinaan din ako ng loob, hindi pa nga nagka 1K. No, kasi nga ate, mahirap din naman kasi. Mahirap din naman kasi na tawag dito. At saka, ay, hindi mo naman, minsan iniisip ko rin naman yun kasi hindi naman tayo famous, Diyos ko. Nakakaroon lang ako ng views pag halimbawa may iilan ka nga ang mga ka-friendship sa YT, mga 10, oo, yon. Automatic yan sila, titingnan doon yung pupuntahan yung channel mo, minsan hindi nga. Ang hirap kaya, no? Don't stress yourself. Hindi nga, don't stress yourself. Kung baga lang to, pastime, pag may time. Tsaka upload ng videos, ganun lang yun. 1 minute to go na lang, hindi na ako magtatagal. Magtatagal at ako ay aalis na. Malamig dito sa studio. Maraming salamat guys sa pag-stay na dyan mga sa ating 3 viewers na nandyan sa isang page ni Sis ay maraming salamat ng bongga shoes at saka kay Sis Miss Taurus, maraming salamat sa inyo. 3 lang kayong nandyan eh kasi yung isa sa akin yung Sis ay naka-beige eh. Ako nga nakakumot na ko, nilalamig pa nila. Ang talon-talon ka dyan, ate. Magtalon-talon. Nakapantalon pa ako niyan. Ka te? Pijama, dalawang pijama, di ba? Naka 7 thumbs up din tayo, in fairness. Sige nate, bye-bye na. Bye-bye na, Sis Miss Taurus. Kay Sis, ay maraming salamat. Bye-bye na sa inyong lahat. Mama, chup. Bye-bye na ate. Alis na ako. Sure ka? Yes, alis na ako kasi nilalamig na ako, te. Bye-bye. Thank you so much sa mo, te, sa pabage.